Dahil nga lagi-lagi ang migration fee increase mula pa noon 1970s ay ang mga scholar ng bayan ay pinapahalaga na ito at pinapanatili sa grado 12 pesos per unit. Kumbaga, parang isang itong treasure ng bawat scholar ng bayan. Kaya lagi-lagi na ang partido sa masa ay hinihikayat niya ang paninindigan ng bawat estudyante. Makilahok sa mga gagawin itong pakikipag-usap, dialogo at sa mga pagkilos ng sandigan ng mag-aaral para sa bayanan upang protektahan at ipaglaban yung ating karapatan na 12 pesos per unit sapagkat hindi nila inaatake kadalasan yung 12 pesos eh. Tinatago nila yan sa mga miscellaneous fees, compulsory fee, uniform at marami pang other fees. At isa ito pumapasok to sa commercialized form of education na talagang nagpapabigat sa bawat scholar ng bayan. Malinaw at tapat yung paninindigan ng aming partido hinggil sa tuition fee increase. Ang paninindigan ng PUP Speak ay tutulan ang anumang forma ng pagtataas sa matrikula. Sapagkat lahat naman tayo na mga mag-aaral sa ating universidad, ang Politeknikong Universidad ng Pilipinas, ay hindi naman ganun kayaman o may sapat na resources para makapag-aaral sa kolehiyo. Kaya gayon na lamang ang aming pagnanais o pagtutol sa anumang forma ng tuition fee increase. Tulad nga ng nasabi mo, Alisa, tayo rin ay nananawagan sa mga bawat scholar ng bayan na ipaglaban yung mababang matrikula sa ating pamantasan sa forma ng pagkilos, signature campaign at iba pang mga posibleng gawin natin. Isa lang naman yung masasabi namin sa pasilitan sa ating pamantasan. Bulok po siya. At talagang, lalo na ngayon, ang PUP ay nagkandili siya ng halos 75 students per classroom. Sobrang nakakalungkot po kasi nagsisisikan po talaga yung mga estudyante namin dito. Dalawang electric fan sa isang classroom. Tapos, sa forma nga po ito na sobrang baba ng subsidy na ating gobyerno para sa PUP. Na ito yung nagkakandili ng napakaraming scholar na may napakaraming kabataan. Pero kung makikita natin yung itsura ng PUP, ay talagang kulang-kulang, wasak-wasak pundido yung mga lights natin at yung mga bintana. Kung mapapansin niyo po pag umulan dito, unang binabaha yung 6th floor, pababa po ng 2nd floor. Sobrang nakakalungkot po talaga. Yan. Dito mukhang magkakasundo ang dalawang partido kasi naniniwala tayo na napag-iiwanan nga ang pasilidad ng ating pamantasan kumpara sa ibang mga pamantasan. Siguro maipupukol natin itong issue dahil sa sunod-sunod ng state universities and colleges na budget kinakaltasan. Ngayon, ang panawagan ng PUP Speak ay pukusan ng pamahalaan yung mga state universities and colleges, dagdagan ng pondo ang state universities and colleges kung saan tunay na naroroon yung mga maralita nating mga mag-aaral. Simulan natin sa janitors. Ayan, sila po ay may kinakaharap na contractualization sa kanilang trabaho. Ibig sabihin po ay wala po masyadong regular dyan. Kailangan nasa sa 20 years pa bago sila maging regular dito sa ating pamantasan. Sobrang nakakalungkot lang. Sama na rin po yung ating mga teachers dito sa ating pamantasan na alam natin na public school lamang po ang PUP at sobrang nakakalungkot dahil napakababa po ng sinisweldo nila. Pero ang nakakabigla po na malaman po natin ng mga scholar ng bayan, gaya po sa nalabas na rin po sa balita na ang ating Presidente Guzman ay sumisweldo ng 3 million per year kasama po ng kanyang mga VP na nakaupo. Sobrang nakakalungkot po kung gaano kapayak at nagtitipid yung ating mga manggagaway na harap itong kontraktualisasyon. Ang mga nasa taas opisyales na ating pamantasan ay sumisweldo ng ganun kalaki na hindi siya balanse sa kinakaharap nitong ng ating pamantasan. Sobrang nakakalungkot po. Medyo sensitive ang issue pero ang PUP Speak naninindigan na bagamat mataas ang sweldo, sahod ng ating Presidente de Guzman dito sa Politeknikong Universidad ng Pilipinas, naniniwala tayo na karapat dapat lamang din na tumaas ang sahod ng mga simpleng manggagawa mula sa mga janitor, sa mga faculty dito sa ating pamantasan, sa mga guro at iba pang mga nagtatrabaho para sa ating pamantasan. Bagamat aaminin natin na talagang mas mataas ang sahod ng ating Presidente de Guzman, naroon pa rin yung paglaban natin para sumabay sa pagtaas ng sahod itong mga simpleng manggagawa na may mga pinag-aaral din ng mga anak.
sa loob po ng 34 years ng sama, sa lahat tayo ng bawat student leader sa bawat kolehiyo, itatap natin sila na sama-sama tayo sa paninindigan at pagpoprotekta ng ating karapatan sa edukasyon, lalo't lalo na ang sagrado 12 pesos per unit. Na yun naman ang lagi't laging minamarcha ng SAMASA, ayan at laging-laging nagpapakilo sa atin. Lalo't pag may pantahan ng tuition fee increase, lagi't nagkakaisa ang bawat scholar ng bayan. Aaminin natin na marami ring nagawa ang makaraang konseho ng mag-aaral dito sa ating pamantasan. Ngunit kung tayo ang maupo sa pwesto, atin pang pauunla rin ang mga naumpisahang pagbabago sa ating pamantasan. Gaya na lamang po ng tulad sa mga academic organizations at ibang mga samahan dito sa ating pamantasan na nangangailangan ng mga kagamitan para sa kanilang mga organisasyon. Titiyakin din po natin na tapat, malinis ang ating konseho sa mga sa kanyang mga proyekto. Pangalawa ay titiyakin nating magkakaroon ng accountability lahat ng mauupo sa pwesto at wala ni naman ang makakatakas sa mga liabilities niya sa konseho ng mag-aaral. Yung sa mga unliquidated fund po, nakita ko rin naman po bilang mga dati ko silang mga kaibigan, una sa The Catalyst. Nakita ko po kung paano sila ginigipit ng Administrasyong de Guzman doon sa kanilang lagit laging pagre-release ng kanilang dyaryo. Nakita ko po yung mga kasamahan sa The Catalyst, yung mga journalists po, na talagang nagiging online na nga rin po sila minsan kapag hindi na nila nalalabas. Dahil nga may mga pinapasa po silang proposal na fund, ngunit hindi po binababa yung pondo hanggang proposal na pang po sila. Puro proposal ng proposal every time yung The Catalyst, pero wala pong lumalabas. At kung meron man po, siguro mabibilang talaga sa kamay sa loob ng isang taon, mga nasa isang beses, dalawang beses lang na dapat ay sa sirkulasyon ay palagian. At napakalungkot po kung iisipin natin na yung dito po ay napapahinto yung laging paglalabas ng mga opisyal na pahayag ng The Catalyst. Ngunit hindi sila doon nagpapatinag at kahit lagi silang sinusupin ng administrasyon sa kanilang paglalabas ng fund, ay talagang pag nalalabasan sila ng fund or nabibigyan sila ng fund, ay talagang naliliquidate naman po nila yun ng maayos, ngunit hindi ganoon kalaki. Minsan pa nga po, natin nakausap po ang editor-in-chief ng The Catalyst dahil siya ay sobrang nalulungkot sapagkat nung nagpasa siya ng financial proposal kay VP for Finance, sinabi po ni VP for Finance sa kanya ay kailangan pa ba yan? Ang bawat scholar ng bayan ay nagbabayad ng 15 pesos sa student council fee at 20 pesos naman sa The Catalyst fee. I-multiply natin ito sa 55,000 na scholar ng bayan dito sa ating universidad. That is roughly 750,000 pesos kada semestre. Ngayon po sa isang taon ay mayroong dalawang semestre. So times 2, that is 1.5 million pesos. Ngayon po dahil sa pananaliksik namin at dahil dito sa mga datos na inilalabas, ay nagkaroon ngayon ng katanungan kung ganito kalaki ang budget sa ating student council at The Catalyst, nasaan ngayon yung sapat na proyekto at mga serbisyo na dapat bumabalik sa mga scholar ng bayan. Ngayon po, ating ipinupukol ang issue sa kabilang partido dahil sila po ang namumuno sa konseho ng mag-aaral sa ilang taon na, ilang dekada na ang pinag-uusapan. At sila lang din po ang namumuno sa mga publikasyon at mga organisasyon dito sa ating pamantasan. Kaya gayon na lamang po ang paghahangad natin ng transparency and accountability dahil malaking halaga po ang pinag-uusapan dito na sama-samang binabayaran ng mga scholar ng bayan. Kaya po nabulat po kami nung kami rin po ay tinitira ng kamilang partido at parehas na parehas sila ng sinasabi ng administrasyon sa amin. At talagang umabot na po kami sa punto na totoo nga po pala ang mga inuha namin una. Noong una po iniisip pa po namin ay ang katunay nating kalaban ay admin. Ang tunay nating kalaban ay admin. Ang PUP's bigay ka pa natin scholar ng bayan. Ganyan. Hanggang po sa umabot na po kami na pati kami ay ginigipit at pinagsasangkutan ng mga issue ng korupsyon na sa totoo lamang po yung mga fund, yung mga financial statement na yan ay nasa bulsa lamang po ng admin dahil po kami galing po rin po ako sa student council, ako rin po, wala rin po ako nahawakang pera sa aking konseho. Nag-propose po ako na gusto ko rin po makuha yung fund ko, pero hanggang proposal lang po siya at hindi na po siya nalabas. Maging kami sa PUP Speak ay nagugulat na kami ay sinasabihang tuta ng administrasyon. Kung mayroon man pong mga effort ang administrasyon upang pagsabungin nga ang mga partido o mga scholar ng bayan para hindi tunay na malaman ang issue dito sa ating pamantasan ay wala na po kung alam ang PUP Speak doon. Ang tanging hangad lamang po ng PUP Speak tulad rin ng hangarin ng kabilang partido ay magkaroon ng tunay
na serbisyo sa mga eskolar ng bayan dito sa aming pamantasan. Tunay nga po yan, yung sinasabi nga po ni Kuya Elijah. Yan po, yun po ay mga isang forma ng pagtatakip ng administrasyon dito sa atin. Inilis nila yung usapin para mga eskolar ng bayan ay talagang maiba yung pagtingin dito sa nagaganap sa ating sintang paaralan. Sa katunayan lang po talaga, wala pa po talagang tunay na pangulo or tunay na taong politiko ang talagang nanilbihan para sa mga sambayanan, sa estudyante, sa mga lahat po sila ay profit-oriented. Ginagawa lang na parang isang palengke. At ito nga, nasa batas na sinasabi na ang pamahalaan siya allocate the highest budget on education. Pero tanaw na tanaw nga po dito sa PUP na hindi namin ramdam. At lagi kami nakikibaka at pinaglalaban ng aming karapatan sa edukasyon. So sana po sa 2016 elections, wala po ang partido sa masa sinusuportahan na pangulo na nais namin sabihin sa kanila ay paglingkuran nila ang sambayanan, paglingkuran nila ang mamamayang Pilipino. Pondohan nila ang edukasyon at hindi ang kanilang mga bulsa. Tunay nga po na refleksyon din ng nangyayari sa nasyonal ang nangyayari dito sa aming pamantasan. Sa Partido PUP Speak naman po, sa ngayon po ay masasabi namin wala kaming sinusuportahang politiko o presidentiable. Bakit? Tulad nga po ng nasabi ng kabilang partido, sa ngayon po ay wala kaming nakikita tunay nga na maglilingkod sa mga estudyante, lalong-lalo na po sa mga nag-aaral sa state universities and colleges. Bagamat may mga ilang presidentiable po na nagsasabi na sila ay para sa estudyante, para sa maralita, para sa mahirap, hindi po namin nakikita, ang PUP Speak ay hindi nakikita na may mga natunay nga ang sinasabi ng mga presidentiable na ito. Subalit kung meron man po kami, ang Partido PUP Speak, ay makakita ng isang genuine na leader sa ating lipunan, ay siguro'y susuportahan po namin ang kanyang laban tungo sa iisang layunin. At ang layunin na yun ay pagsilbihan ng mamamayan, pati na rin po ang mga estudyante na tulad namin dito sa Politeknikong Universidad ng Pilipinas. Ang aming partido po ay hindi again sa anumang pagkilos ng kabilang partido. Ngunit hiwalay po ang usaping nasyonal sa usapin ng Konseyo ng Mag-aaral dito sa aming pamantasan. Una po, bagamat ina-acknowledge natin po yung sama-samang pagkilos ng mga eskolar ng bayan tungo sa pagresolba ng mga problemang panlipunan, naniniwala po kami na dapat rin pong pukosan ang kagalingan at kahusayan ng bawat eskolar ng bayan. Ngayon po, hindi nalingid sa aming kaalaman dahil meron na rin pong mga listahan ng aming ipacheck na karamihan sa kanila ay hindi enrolled. Hindi po nag-aaral dito sa aming pamantasan dahil nga po masyado daw nakapokus sa national na issue. Ngayon po, ang PUP Speak ay naninindigan po na dapat tayong mga eskolar ng bayan kahit na ipinaglalaban ang karapatan ng sambayan ng Pilipino, nararapat lamang po na tayo ay pumasok sa eskwelahan. Tayo po ay pumasok at mag-aral sapagkat yun naman po ang ating responsibilidad sa ating mga magulang at sa mga nagbabayad ng buwis na makapag-aral tayo dito sa ating pamantasan.